isang bagong modelo na naman ng Maxi Scooter ang ilalabas ngayong taon dito sa bansa na siguradong magugustuhan nyo rin dahil sa napakagandang forma, design at features na meron din dito. Ang Maxi Scooter type motorcycle ng GPX at ng SYM Brand Motorcycle Company. Dalawang kumpanya ang nagsanipuwersa para mabuo ang isang motorsiklo na pangmalakasan na rin. At sinisiguro din ito sa inyo ang napakatibay ng motorsiklong ito maging sa kabuang aspeto na meron ang SYM Jet X150 o sa ibang tawag naman sa Thailand ay ang GPX Drone 150. Paparating na sa Pilipinas ang isa sa pagpipilian mong motorsiklo ngayong 2023. Ang mga detalye na meron sa motorsiklong ito ay ibabahagi natin kung ano ang magiging advantage nito sa ibang sikat na Maxi Scooter dito sa bansa. Pero bago yun, syempre kung bago ka pa lamang po dito sa aking channel, baka naman kaibigan pwede mo maklik ang subscribe button pati na ang notification bell para naman ma-update kita palagi sa mga video na gagawin ko pa. Alright, simulan na natin to! Ang GPX Drone 150 o SYM Jet X150 ay inilabas sa bansang Thailand. Kamakailan lang ang bagong update ng motorsiklong ito na sinasabing tatapat daw di umano sa mga motorcycle Maxi Scooter na narito na dito sa bansa tulad na lamang ng Honda PCX160 at ng Yamaha NMAX 155. At ang tanong siguro dito ng marami, ano kaya ang magiging lamang naman ng motorsiklong ito? Keep watching mga kaibigan dahil malalaman nyo rin yan ang collaboration ng dalawang brand na SYM at GPX brand of motorcycle, kaya ipinangalan din sa magkaibang brand ang motorsiklong ito na SYM Jet 150 o GPX Drone 150 sa iisang motorsiklo lamang na sinasabing may matibay at matatag na katangian dahil sa gawang SYM Motors ang buong makina at specs nito. Ngunit pagdating naman sa body figure and design nito ay nanggaling naman sa GPX Motors Company na napakaangas din namang tingnan at napakalakas ng datingan. Iba kasi talaga ang datingan ng motorsiklong ito na may pagka-elegante at premium type na medyo may pagka-brusko at bulky size na sinamahan ng naked handlebar na sobrang gumwapo ang disenyo. Na sinasabi rin ng marami, hindi rin basta-basta ang gawang SYM brand sa napakatibay na performance outlook sa mga brand ng motorsiklong gawang SYM. Sa mga SYM owner na nakaka-relate, shoutout mga kaibigan. Ang pampato ngayon na SYM motorcycle na Maxi Scooter na Jet 150 ay paparating na ang pagkakaroon ng kabuang engine specs na powered by 149.6 cubic centimeter na displacement capacity, naka 4 stroke with single cylinder, naka single overhead camshaft at naka 2 valves engine lamang ito. Ngunit pagdating sa arangkada ay may kalakasan din naman. Ang fuel system nito ay naka electronic fuel injected type kaya matipid na rin. At may cooling system na liquid cool type kaya pang matagalan na rin ang makina nito kahit i-long ride mo pa. Na may compression ratio naman na 11.0:1 na may bore and stroke size na 57.4 by 57.8 mm. Ngunit pagdating naman sa performance nito, ang maximum power ng motorsiklong ito ay 12.3 horsepower sa kada 8,000 revolution per minute, habang ang maximum torque naman ito ay 12 Nm sa kada 6,000 revolution per minute. Na nagtatop speed sa mga nakagamit na ng motorsiklong ito sa ibang bansa, umabot ang kabuuang bilis nito sa hanggang 121 km per hour. Kung dito sa bansa para sa iba ay napakahina lamang ng takbo nito. Pero obvious naman mga kaibigan, napakalaki kasi ng motorsiklong ito at may kargadang mabigat. Ang takbuhan nito ay pang Maxi Scooter lang talaga, na pang city ride lang as usual. Pero siguro kung Filipino rider ang gagamit nito ay hihigit pa doon ang kanyang top speed. Pero sa totoo lang mga kaibigan, huwag po tayong bumasis sa bilis ng motorsiklo. Ang pagbasihan natin kung gaano siya ka-convenient o kaiging gamitin for daily use. Aanin mo naman kasi ang napakabilis na takbo kung pang city ride lang naman ang gamitan. At speaking for daily use mga kaibigan, ay napakaganda rin talagang gamitin dahil may fuel tank capacity ito na 7.5 liters na pwede rin pang long ride. Matagal-tagal at mahaba-haba ang biyahe mo sa napakalaking tangke nito na 7.5 liters.
Ngunit may fuel consumption naman ito na 35 km per liter. Medyo may kalakasan sa gasolina pero ayos na rin naman. Hindi na rin naman nalalayo ang fuel consumption nito sa Yamaha NMAX na tinatangkilik natin ngayon. Ang underseat compartment storage nito, naroon ang fuel lid nito. Isa siguro ito sa magiging pangit sa motorsiklong ito para sa iba. Kasi nga, nasa underseat compartment storage pa inilagay ang lagayan ng gasolina. At para sa ilan ay medyo hassle talaga. Ngunit ang braking system naman nito pagdating sa front ay naka-hydraulic single disc brake with dual piston caliper brake, habang ang rear brake naman nito ay naka-single disc brake with single piston caliper brake naman, na may braking system type for safety features na CBS type lamang o combination braking system. So ngayon ay marami sigurang na-disappoint. Pero huwag pa rin mabahala kaibigan kung ikaw ang isa sa tipo ng rider na napakaingat sa kalsada kahit walang mga ganitong braking system na safety features tulad ng ABS ay hindi mo na rin talaga kailangan. Aanhin mo naman kasi ang mga safety features na ganito kung napaka-barubal o kamoter rider ka naman, alright? At para naman sa iba pang features nito, pang external, lahat ng mga ilaw nito ay naka-LED type na. Ang kabuang headlight nito, mga daytime running light, taillight, at maging ang turn signal lamps nito ay naka-LED na. Wala ka nang masyadong puproblemahin dahil less maintenance na rin naman sa LED type na napakatagal ng buhay. Hindi basta-basta napupundi at napaka-visible dahil sa lakas ng brightness nito. Ang panel gauge naman nito ay naka-digital LCD type instrument cluster with full function tachometer trip, na may kasama na ring audio dimmer screen na may adjust ang brightness depende sa pangangailangan mo. Kung nasisilaw ka ay pupwede mong babaan, at kung nalalabuan ka naman ay pupwede mong pataasin ang brightness ng instrument panel nito. Kaya napaka-friendly user na rin. Bukod pa dyan ay naka-keyless operation na rin ang isang high-end variant nito. Ngunit ang standard variant nito ay naka-dangle key operation pa lamang. At para sa high-end variant natin na naka-keyless operation, ito ay may anti-theft alarm. Isang sistema na magagamit mo for security purpose naman. Kung iiwan mo ang motorsiklo sa labas ng bahay, ay masisecure mo gamit ang anti-theft alarm dahil kapag nasagi o sinadyang galawin ay kusang mag-iingat para maalarma ang mismong owner ng motorsiklong ito sa magtatangkang magnakaw nito. Alright, meron na rin itong kasamang USB port charging system na pupwede ka na rin mag-charge dito mismo sa motorsiklong ito. Kung ikaw ay naglo-long ride at nalobat ang gadget, hindi mo na siguro kailangan pang maghanap ng mga charging station para makapag-charge. At ang kagandaan pa dito, may mga console pocket na rin ito sa harapan na pwede mo namang paglagyan ng ibang gamit na maliliit lang na kakasya dito sa kanyang pocket. At syempre, meron itong underseat compartment storage na pwede mo rin paglagyan ng helmet at ibang gamit mo pa. Alright, at para naman sa chassis and suspensions ng motorsiklong ito, ang front nito ay naka-ordinary telescopic fork, habang ang rear suspension naman ito ay naka-dual shock absorber with adjustable rear suspension para mas mapatibay ang bawat suporta sa kada malulubak na nadadaanan nito. At isa rin ito sa nagpapanatili ng stability control ng motorsiklo kung sakali mang bigla mo itong maidaan sa mga butas-butas na kalsada. Dito ay aayon sa napakagandang bouncing ang mga suspension nito, lalo na dito sa rear suspension na may kasamang adjustable setup, alright. At para naman sa tire type nito, ito ay naka-alloy wheel na mags with tubeless tires na radial. Ang front tire size nito ay 100x90R14, habang ang rear tire size naman nito ay 110x80R14 naman. At para naman sa dimensions and capacity, naaayon din sa size nating mga Pilipino, na may kabuuang seating height na 780mm, may bigat ito na 140mm at overall length size na 2000, habang ang kabuuang haba naman ito ay 760mm. May wheelbase size na 1350mm at ground clearance na 107mm. At may battery voltage na 12 volts with 7 amperes. Magdagdag ka man ng ilang electrical accessories ay pupwede rin naman dahil sa lakas ng voltahe na meron ito. At bukod pa dyan mga kaibigan, dahil nga sa ito ay naka-automatic transmission type na may komportabling posisyon ng seating nito na itinulad sa ilang maxi scooter type na narito na dito sa bansa, ay siguradong marerelax ka lang sa biyahe kahit napakahaba pa ng iyong idadrive. Ganon kasi talaga ang kalamangan din
ng mga maxi scooter type na motorsiklo, kaya madalas ito rin ang pinipili ng ilang riders dito sa bansa. At ang motorsiklong ito ay ipinost na kamakailan lang sa FB page ng SYM Motors na siguradong dadalhin na nga dito sa bansa. Para sa mga nagtatanong sa kabuang presyo nito, malalaman nyo na lang siguro yan sa mismong kumpanya ng SYM Motors, alright? So abang-abang na lang tayo sa kunting detalye na meron pa sa motorsiklong ito at kung kailan nga ba talaga ang eksaktong araw na ilalabas ito dito sa Pilipinas. So hanggang dito na lamang po siguro ang ating video, pero bago po tayo magtapos ay nais ko po munang i-shoutout ang ating mga tagapagtangkilik dito sa ating channel na si Sir Still Standing hashtag Wildrift. Shoutout sir at kay Sir John Marky de Guzman at John John ng Mutimbo Malolos Bulacan, shoutout din po sir. At kay The Aragon Explorer, alright, shoutout po sa inyo sir. Ganon din po kay Sir Raymond Galvez, shoutout din po sir. Kay Sir Joseph Palmero at kay Sir Rapi Taray, shoutout po sa inyo mga kaibigan. Thank you po sa pag-notice dito sa aking mga video. Alright, at para sa mga patuloy na sumusuporta at tumatangkilik at nag-aabang palagi sa mga video na ina-upload ko dito sa akin channel, maraming salamat po at shoutout po sa inyo guys. Ngayon kung bago ka pa lamang po dito sa akin channel, baka naman kaibigan pwede mo maklik ang subscribe button pati na ang notification bell para naman ma-update ka palagi sa mga video na gagawin ko pa. Alright, at kung may mga katanungan ka pa tungkol sa motorsiklong ito o opinion, pwede mong i-comment yan sa ibaba ng video na ito. This is Oblis Collection. Thank you!